magdagdag ng flour at this point. Now, i-grease naman po natin itong ating bowl. Dilipat ko lang po ang ating dough dito sa ating grease bowl. Papaalsin na po natin siya for 1 hour. Then, paalsin natin po natin siya for 1 hour. 30 minutes to 1 hour. Depende po kung gaano kainit yung paglalagyan niya ng ating dough. Then, ready na po ang ating dough. Nag-double in size na po siya.
muna po natin yung konting air niya. Yan, medyo sticky pa po siya, pero okay na po yan. Mag-add lang po tayo ng konting-konting flour dito sa ating